Mayong hapon din na mga bisdak. Karong hapon na mo uban ko ni Bigat Bani sa dito sa dagat nga sa mga nindot nga dagat din sa Hawaii. Ang tawag nila Magic Island. It's a magic Island. Wala nga daghang kaon dito kay Magic Island. ako may mga dala diri nga pagkaon si Bigat. Mga kuan eh. Mga lami ni. Ihaw na to kanina na. Di na kanon na rin. Kanon dito ni oh. Oh. Mga Pilipino ni nga pagkaon mga dala. May man dala may Pilipino kaya amo mga bisita lokal ha. Di sila ganahan mo kaon kaya ani kami grabe mo kaon. Okay. Continue na to sa karong video anto sa dagat gid. Okay mga kabistak. Okay mga bistak. Padulong na ta mo na ning kasada nga padulong na to sa nindot nga dagat dito. Dagat makita niya. Ato sa highway. Oh. Sabi na. Sa Nimitz Highway. Minutes heavy. Okay. Siguro mga 10 minutes, 5 minutes. Mga talito. 10 minutes. Oh, the traffic naman. Traffic man. Pero wala siya. An open fire. Oh, ay mga roasted ha? Mga music ha. Roasted. Roasted. Kailan roasted? Kita sa Oh. itis. Oh, tayo pa no. Every break. Yeah. Malay sound ni Bigat Bani. Sound sa niya mga Mga sound. sound na nga di na madunggan niyo di na dili na sa iyang madunggan. Oh, may mga video na karong maklaro binyo mo na. Kanang na side na kang building mo na mga downtown area. Dagan ba again na to pinaka-sentro dito sa tourist area dito sa Hawaii. Kanang Waikiki. Oh, Waikiki na. Oh. Kana dia. Oh, kanang mga factory ya. Dili po na side mga siya. Apa ni siya? Oceantronics na. Oh, dali makita ni mga barko Puro na sa international. mga electrician, Oceantronics. International. O na Hawaiian pants. Hawaiian fans. Oh, Delivery. Oh, mana mga building dia kana mga condo na siya, condo. Condominium, condominium. condominium na para sa mga kwan. Condominium na para sa mga tiguang. Condominium. Para na sa mga kwan, Oh, mga tiguang. Mga tiguang na nga tag. Pwede ka dia mga 150, pwede na kamasod dia. Pataas. Pero baba ka di ka daw ato. Oh, nakita na niyo ang Oh, kan na dagat. kini dia napidagat ni siya. Oh, asa man tong barko nga dako? Kato ko sakyanan. Wala pa Na dire. tanker kana magdalag gasolina. Kana nga tanker. Oh. Kana gadalang gasolina gikan na dito sa Iraq. Ikan na sa Saudi. Saudi Russia. Arabia gidala na siya Gikan kana na sa Russia. gasolina dire. Wala mahal ka gasolina dire. Baba. Gasolina. Kaya gikuan gikarga. Kining katapan na ko Oh, sa ay, Royal Star oh, para sa mga tourist. tourist bus na siya. Tourist bus na. Hindi Tourist ka bus. masakay dire. Oh. Dito ka sa Aloha on Wheels. Oh, Oh. siya. Wala kay overtaking no. Sa Pilipinas man nila kang overtaking. Overtaking. Diri breathtaking lang. Kanya sigaw Sige sa ka lubot. ginawa diri. Sigaw sa lubot. Oh, video ito. Oh, Oh, ana oh. Oh na. siya. Kana iyang auto ilapay na aron kay parking lang ni. Parking niya. Hindi mo na parkingan niya. Diya mo tunggo ano kanang gikan sa mainland, gikan sa California. Okay na, muna ang Aloha Tower. Oh. Diyan ang gadunggo ang mga international nga gikan sa Laing Nasod, gikan pa sa mainland, Mga kwan, mga Diyan, barko nga barko nga tourist nga barko. na barko din naman. Wa man diha akong barko ro. Wala makita ro mga nasa ilawom dito. Ha? Dili wala pa maabot ng schedule sa barko karon. Oh, harbor. Muna yung harbor diri Aloha Tower. Ako ngikod doon. Aloha Tower. Kana siya muna Aloha Tower nakita niyo. Oh.
Arua Tower display. Mo kato. Mo lang Arua Tower. Have you ever considered a diamond Yeah, bracelet, makita diamond nila mga earrings, or tourist. maybe a diamond pendant? These are always great gift Kiron ideas. padung na to sa pinaka-center dire. In 26 years in the diamond business, our buy it Padung na to sa Namaos mo ko gamay ka? Ha? Namaos ko gamay. Sigaw-yaw. Baka kayo ng kuwan, tubig. Asa yung tubig? Bintang sa kinan. Bintang pagdedali. Oh. Kanang makita na to, muna siyang federal building. Mga federal building, kuha kang passport. Passport, mga immigration. Immigration mo. Yeah, kuha kang passport. US passport. Passport. Ini US Coast Guard. Pikas na, ilakat sa nito rin. Oh. US Coast Guard. No, mga barko to. Ibalik sa sada. Balik kasada. Kaya nga building ho, manang ano siya. Sa doon na sa Building na YTV. sa mga dato. Oh. Kaya mga kuwan, mga wala tag Kang Trump. Di ba na yung building ni Trump dito? Trump? Awa to sa what? Sa Waikiki o YC. Kaya na tagwa na $3,000 ang room na kada bulan. Ito kali ha. $3,000. $6,000 ang gusto ng kwarto niya. Oh. I-times niyo muna sa Pilipiso. Mahal na kayo na. Oh. risk factor, such as heart disease, diabetes. Stop. Light yun. Why mo yun? Oh, green light na. Go. Sa Davao, good, puro ang red dito, puro man green. Bisag red, tapos man ang mga tao. Oh, dili mo palugi ka sa rules. Kay Ikitan ka. kita ka di. Di ka kaulig Pilipinas. Madaghang yung sa loob sir. Madaghang yung ticket ka rin. Walang madisiplina lagi ka. Dili madakpan ka, dili ko ang imong driver's license. Oh, dili ko. Ticket lang. Ticket lang. Ape. Oh, mo siya. Oh. Nang Chevy dealer, oh. Nang Chevy dealer. Even dealer o pag sa kanan, ari ang mga Chevy. Oh, Chevy sa to. Porsche. Porsche. Ticket for Porsche. So, Porsche, Porsche. Porsche mga ano siya mga gikan sa Oh, ano? kan Jeep. Mga itong mga gwapo nga Jeep Gladiator. Arya. Gladiator. Oh, focus ka lang oh. Ang kanang nga Jeep Oh. Gladiator. Oh. Mga jeep. Oh. Sus! Oh, mahalan. Mahal po mga nindot ka ay gina no? Ini Dodge. Inintas mo na yung Mazda. Dodge Cutter Cutter Mazda. Mazda. Cutter Mazda. Oh, Dodge Mazda dito. Karon nakita niyo yung sentro Kabisdak. Ini naging mo na ni sentro gud. Sentro sa Honolulu. Imo sa building, oh. Bago nga building. Dali ra ka na mo human. Oh, karang building ako na. Tower building. Ina sa kuan sa Davao kuan na bali naglima ka tuig diri kuan na. Unom ra nakabuan human na ng building. Fabricated na tanan na. Oh. Fabricated. Kini yung mga kapos ang mga barot. Lungguan na rin si mga kano. Oh, Mga yati. pangyate. Yung mga yati. Billionaires ka. Nakayati dire. Parking yung mga huwag ka, bangka. Hindi pwedeng bangka dia. Hindi bangka. Pwede. Hindi ka to magsalong. Pwede bangka yung mga parking dia. Pero ang karga mo mga gold. Mga gold. Just kasada dyan, kasada. Dara. Oh. Ano siya? Alam Mr. Right Lane kaya hapat na naman exit. Yan, kini mga tawahan na ni mag-ano mag-shopping ni. Alam mo na, shopping Okay. center. Shopping ko naman ko karo season. Oh, Delivery sa shopping. delivery na mga niya puros puno ang mga parking lot sa kwan sa shopping center. Ay dagana na malit. Oh, masod na ta sa Lamao na Beach Park. Alam mo na Beach Park, mag-right turn ka, mo ano yung pinaka nindot dili. Pero para sa ko ako yung rating number 1 ni siya. Ang number 2 katong sa Digos, tong Aplaya. Apply of Number one. 3 ang Davao. Oh. Yung Palawan, number 4. Ako rin na rating na. Oh, ewan rito. Bisdak rating lang na siya. Ako Kanang nakita niyo kung ano pangalan ng mga alam mo na park. Ano mga sexy. Yan ang may mo right turn. Yan na mga sexy dyan. Nakakamakita ang 60 dili kay forma ka 2 piece. Oh. Kung mag 3 piece ka dili, pwede 2 piece yun. Kung mag-3 ka diri, wala na. Pwede. Puno ka sa centipede. Ay, Oh, right turn Oh, ta. naman ka niya, oh. Ang
pedestrian dire kaya nahanap kung ano ako nimo. Oh, natabok na siya. Oh, kay kuan. Sa ato ang uban dia magunang sa kanya uway ang mutabok. Oh. Oh, wala da. Wala na starting sa alam mo na. Magical lang. Puno kanya oh. Kaya na no. Puro sa mga tourist. Hindi na marking kare oh. Parking ni nangaligo ni. Eh, ano man yan? Bakit ni? Dagat naman na dyan. Oh. Wala na siyang dagat oh. Ah, ah. Nawa. Oh. Nawa. Yan ang mga sexy di aron. Pino kayo nga no. Oh, di yung parking sa takin kay pakita ang sexy. Oh. Isa ka. Oh, tanaw to ni naglakaw-lakaw. Ah, focus ka na. Oh. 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 Tanaw. Wala sila makatupis sa Sus, dire. na tao nagkakros na. Oh, Di magkapos na, na di sila. na nakabot sa kuan balay. Tanaw. Pilipinas man sa Pinang bunalan ng ulo. Nagkakot na siya. Oh, na. Oh. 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 Wala siya oh. Wala yung pinaka nindot dire nga dagat. Di naman si ano, na-shower na. Oh. Shower ka. Oh, ligo ka di oh. Oh. Puti, ito mahalo na din ha. Kaya lifeguard na siya oh. Lifeguard nga. Guardia daw, Malumos ka kay Lumos ka. Daiba ng ganito. Malumos ka, lumsan ka. Oh, sa ganito. Oh. Gusto ba? Kailang makita niyo nga. Ito ba? Kaya mga. Alam mo, kuan, Ito mga. kuan na siya. Ay, Diamond Head. Oh, diamond din na siya. Vulkan na siya pero wala nang buto. May vulkan nga ni buto na. Buto na. Kumana na sa buto. Ako may maabutin yung buto na. Lifeguard na siya. At ano mo itong ito ba yung spell na sa Pilipinas? Hawaii 5 mo? Hawaii 5 oh? Oh. Oo. Oh, Hawaii 5 oh. Dili nag-shooting ang Hawaii 5 oh. Sila yung mga shower oh. Kaya mag ano ka, restroom ka. Kaya siya. May problema. Maligo ka. Kaya ka maligo dyan. Maligo diya. Ano pwede maligo ka? Libre man. Oo. Unlimited ang tubig diya. O, naikuan rin, baliti yun. Oh, kini balita sa tuwa. Partihanan pa siya. Kadlukan mo sa tuwa. Dili di man kadlukan no. Oo. Kaya dagang mong tao masuksok doon sa laom. Baliti. Ang baliti, di kuan man na, good Oh. luck. Good luck. Okay, bugnaw kayo. Sa tuwa kadlukan ma. Huwag mo agi na sa baliti. Kaya bunalan ka diya. Huwag mo silbato. Oo. Ganyan, ano ba? Ano? Oh, baliti siya mo ng baliti. Oh, gigit. Natanda kong kahoy dito. Timan mo ang baliti trig mo. Ito diyon ito. Oo. Mga langgam mo ito sa lang. Oh. Ito na mga sexy oh. Ito. Ang mga 60 dire. 2 piece mo gikadre. Tupis. Hindi pwede mag 3 piece dire. Magkanto niya ito kumawi dyan kaya para magkantong sa Naked Beach dito. Beach ka to. Ano ito? Bulgar na to. Burger lang ito. Kanang makita nyo sa ano, sa balaso. May white man na siya, sa white sand. Right side. No? Ginamintin na siya. Ang parking area. Wala na siya. Wala na yung parkingan diri. Ada. Yung mga ada. Nandiyan, nakapay restroom diri. Hindi ka diya mag-shower o na-showeran na. Lifeguard na, lifeguard o. One time na siya, pero ang problema kung natuog ng buwan. Natuog ng surod. Nailom mo dito, wala na. Bahuay. Ngita na may parkinganan dito. Sunday gid ang pinakalaghan kay dito. Lisod ka makaparking dito Sunday. Oy, night Tesla. Tesla na siya, electric na siya. Electric car. Okay. Okay. Continue naman niya. Continue. To be continue. To be continue.